mga tolits, at andito na po kami sa isang barangay papasok doon sa kung saan po. Buti dito mga tolits, simentado yung daan namin dito. Yun mga tolits, at magandang hapon. Kami ay lilipat ni Joey. Si Bong maiwan dito at sa ibang. Are you ready? Yo, what's up mga tolits, magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kayo ng mundo at sa ibayong dagat. Yan po, no? Welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Dupalco, at magandang umaga po sa inyong lahat at mayong buntag at good morning. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga tolits, at andito tayo ngayon muli sa tabing ilog. Ayan po, ilog, at dito po kami ngayon magtambay at dito po kami maghintay kung may mga text. Walang ka-signal po dito ngayon, matol sa radyo na lang, kasi yung dalawang grupo, dalawang team doon sa kabilang bundok namin sila binaba nung nakaraang araw, kung saan kami nung may dumulas na pick up or nung may magandang view, doon po namin sila binaba kanina. At dito po sila bababa para hindi po sila malayo ang kanilang babalikan kung saan namin sila binaba, kasi yung area nila papunta dito, kaya dito po kami naghihintay sa kanila, maghintay. Yan po, no, matulits. At sa mga napadaan at bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe, at paki-on na lang po ang inyong notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga vlog mga tolits. Pang ano na natin ngayon mga tolits, no? Anong araw ngayon? Martes. Pampitong araw na namin ngayon dito sa lugar ng Pangasinan, sa municipal ng Sual at Labrador. May mga barangay po kaming pinupuntahan mga tolits, at katulad dito mga kabundukan, mga ilog na aming dinadaanan at aming dadaanan pa. Kaya po, no, at yun na, no, dito tayo bumalik ngayon, at dito namin sila hihintayin dahil yung part na yan dyan, kabundukan na yan dyan sila nagsisimula at dyan din sila bababa para hindi na malayo ang kanilang lalakaran kaysa kung saan namin sila hinatid kanina umaga, at doon din sila babalik para doon namin sila sunduin. Malayo na, at ang sabi ng aming mga kasamahan, ng aming mga RE, mga guides, para hindi na malayo ang kanilang paglalakad pabalik, dito na namin sila banda susunduin. Magra-radyo na lang yun, may mga radyo naman yun sila mga katolits kung saan sila banda susunduin. Okay po, no, matolits, magandang umaga muli sa inyong lahat, at andito tayo ngayon sa mabato na ilog. Ano to siya matolits, ilog to. Yung tubig dito ay galing yan sa kabundukan, at magkakaroon lang daw yung malaking tubig dito pag maulan doon sa galing sa bundok yung tubig, at dadalo yan dito hanggang doon sa kung hanggang saan yung pinakadulo nitong ilog na ito. Kaya tayo'y waiting. Ito po ang aming trabaho, at kailangan namin maghintay kung saan yung sinabi na pwede kami doon maghintay, doon po kami maghintay. O di ba mga tolits, tayo'y
Dito lang tayo sa tabing ilog. Maglakad-lakad tayo dito siguro mamaya, or nandun po yung aming mga sasakyan sa taas. Andun sa taas mga tolits. At dito lang tayo. Nakakaano din maglakad-lakad dito mga tolits, kay bato-bato man, at baka tayo matapilok or mapilayan pa tayo dito. Dito na lang siguro tayo. Di na tayo nung isang araw doon tayo pumunta banda, yung area na yan. Pumunta tayo doon sa area na yon nung isang araw, at dito rin namin sila hinintay. Yun ang ano matulits, kaya dito lang tayo maghintay sa kanila. At malalaking ang bato, pwede pa nga sigurong ipasok yung sasakyan papunta doon, kasi may dumaan po ditong pugpug, tawagin pugpug, yung naghahakot ba ng mga bato or buhangin, ngunguha ng mga bato doon sa park na yun, doon banda. Kasya naman, pwede naman yung sakyan natin doon, pero mas maganda siguro dito na lang kami maghintay para hindi na masyadong. Ang problema lang naman nito matulits, itong daanan na to, kaya naman ang aming sasakyan, kaso nga lang pagdating doon hindi pa namin narating yun yung area papunta doon, pero may pugpug ibig sabihin kaya ng sasakyan yun. Siyempre hindi naman dumadaan yung pugpug na may mga ganyang bato, ganyan, sasaya din yung kanyang pangilalim. Kaya sa tingin namin kaya, pero doon na lang kami kung saan kami nakaparada, para para kumbaga sa alam naman namin na hanggang dyan lang kami. Yay, yan. At gigilid tayo dito sa gilid ng ilog, maglakad-lakad tayo. Lalaki ng mga matulits, ang lalaki ng mga bato. Ayan po, medyo pa naman matulits, medyo makulimlim pa naman yung langit, at sana po ay hindi ulan, kasi pag uulan to matulits, malamang ang layo ang kanilang lalakarin siyempre, at iiwas po kami agad kung maulan, at lalayo kami dito, babalik kami doon sa pupunta kami doon sa kung wala ng ilog, kung saan yung walang tubig, para kung umulan man at bumaha, delikado ba? Delikado. Kaya dito lang kami, at maganda sana doon maglakad-lakad mga tolits, doon park sa gilid ng ilog. Yun na nga, wag na lang siguro matolits, baka tayo'y matapilok pa, mapilayan pa tayo, magkaroon pa ng problema. Hindi na lang, dito na lang tayo, paikot-ikot na lang tayo sa park na ito. Yan, baka rin may ahas ba to ba? May alam ko to mga tolits, mga ganitong lugar may mga ahas din to. Ahas na bato, anong tawag yan, basta may alam ko may ahas to mga ganito mga tolits, ganitong lugar. Kailangan natin tumingin sa baba bago tayo kumakbang, baka tayo'y matuklaw nang wala sa oras, o di ba? Maganda maglakad-lakad dito biya. Yan doon sa gilid. Lakad tayo doon banda matulits. Sa kabilang side tayo ng ayan lakad-lakad tayo dito. Itong vlog pala to matulits, medyo may karugtong pa to siya, yung vlog natin kahapon. Idudugtong na lang natin dito, dahil yung aking vlog kahapon masyadong mahaba yun, at idudugtong ko na lang siya dito sa porsyong ito. Nung nandun tayo sa tuktok din ng bundok na yung may mitmas, doon kami kahapon. Medyo maganda rin yung ating mga shoot doon, kaya idudugtong na lang yung iba doon sa vlog natin ngayon. Yan dito tayo ngayon sa
ilog. Lakad-lakad tayo dito. Di ba mga tolits? Kailangan natin magtingin-tingin dito, baka may ano nga dito. Yan sa kabilang side ng ilog. Wala pa naman tayong buta. Okay lang sana maglakad-lakad dito kung nakabuta, para kung mayroon mang tumuklaw, ang buta ang matatamaan. Diba? Yun tayo, no? Lawak yung ano na to, matulis. Ang haba tong ano na to. Diba? Sa ibang side naman tayo ng ilog. Park side. Merong sasakyan. Sasakyan ba yun? Tao naglalakad. Hindi na po matulit ha. Yun siguro yung pugpug. Yan, naririnig natin. May andar ng makina. Yun yung pugpug. Ayan po mga tolits, may itatanong tayo. Alright. To pick up pala, pick up. Yan o, pick up, kayang-kaya yan. May pick up. Ay, owner, ay ang tawag pick up yung elf. Kasya. Kayang-kaya yan matulit kasi papunta yung elf doon. Magkakot siguro ng ano yan matulit. Magkakot siguro ng buhangin yan. Diba? Pwede sanang sumabay doon matulit mag video ka lang, sasakay ka doon sa likod, tapos mag video ka. Diba? Kayang-kaya na sasakyan. Hindi lang natin alam kung hanggang saan. Dito na lang kami matulit. Huwag na namin pilitin yung aming sarili. Diba? Lakad tayo dito banda. Lakad tayo dito. Diba? Ito may mga ano din dito. May mga bahay din dito matulits. Ilang piraso ba yung yan may bahay dito matulits. Diba? May may bahay diba? May nakaharang matulits. Yan ang gate nila. Huwag kang humakbang dyan, hanggang dito lang. May bahay dyan alright. Ito yung aming sasakyan. Tatlong sasakyan kami dito hilira. Tingnan mo yung sasakyan namin ulit. Nahugasan na namin yan isang araw. Ngayon alikabok na naman dumi na naman diba? Ang dumi ng mga sasakyan namin. Dumi, diba? Dumi kasi mali yung sasakyan ko. Diba? Alright, dito lang muna. Kung ganitong bakal kaya mga katulad, so para saan kaya to pang sala nila ng bato or gaano kalaki lang bato kailangan nila. Dalawa yan mga tulis. Saka ito, diba? Yan tayo. Siguro malamang doon yan. Parang pang ng buhangin ba matulis. Pero ito, yan, yung bato. Bato yung para sa kanya. Tayo ay lakad-lakad dito matulis dahil wala tayong magawa dito. Lakad-lakad na lang tayo. May narinig po tayong bulldozer ba yan o piloter?
yan o, nagbubuldos o mga tulit. Ewan ko lang kung gawa siguro ng daan or nag ano siya ng tawag nito, nagano siya ng buhangin or bato. Dito tayo ngayon, lakad-lakad tayo dito, di ba? Exercise na rin dahil ang oras natin ngayon mga tolits ay alas 8:40 ng umaga. Ayun naghuhukay yung nagano nga siya ng buhangin mga tolits, yung kuan, yung backhoe ba yan o piloder, piloder iba naman yung grader, pangpatag. Ayan, pwede rin yan pang hukay. Ayan, dito tayo sa bangin to, may uka dito. Kung uka to, kung malalim to mga tolits, wala nang sasakyan makakadaan. Medyo malalim na ito mga tolits. Ayan, medyo malalim yung uka niya mga tolits. Tubig. Ang uka to, wala na makakadaan. Malalim yung uka. Diba? Medyo malalim yung uka mga tolits. Kung malaki ang tubig pala, talagang nauuka yung daanan dito. Alright, nandun po yung piloder o mga tulis ng ng buhangin, naghukay. Alright, lang tayo mga tulits. At magandang to, sarap ng simoy ng hangin mga tulits. Makita nyo naman yung mga dahon, mga puno na sumasayaw. Sinabayan ang simoy ng hangin ng kanilang paggalaw. Diba? Mahangin. Alright. Diba? Gano. Bulldozer nga mga tolits naghukay ng mga buhangin o graba. Andun. Ayan po mga tolits. Balik na tayo kung saan tayo nakaparada. Doon na tayo tumambay. Alright. Yo. Diba yung kabilang side. Pwede rin dito pumarada para may lilim. Ito, pasok ka dyan para may lilim. Diba? Doon papasok ka dyan, may para na ikay makasilong. Mas okay to dito mga tolits, tambayan, kaysa doon sa anong nakaraang araw na ako lang talaga mag-isa at wala. Kahit dito, kahit papaano may mga dumadaan tao na mga taga rito na galing sa itaas na nag-uuma siguro, tapos may dumadaan pa dito mga pugpog, may dumaang elf hakot ng mga buhangin. Diba? Mas okay dito kaysa doon sa ating tinatambayan nung isang araw. Alright.
Dito na tayo. At yan yung paligid oh. Oh, di ba? Okay po mga tolits. At antabay na lang tayo. Yun mga tolits, at magandang hapon. Kami ay lilipat ni Joey. Si Bong maiwan dito at sa ibang barangay magpasundo yung aming mga sakay. No, matolits, dito na tayo. Iwanan na namin dito si Bong. At daan kami sa mga bato-bato na ilog. At papunta na kami sa may Baito, Barangay Baito. Itong aming, kung anong barangay ito ay Oyong, Barangay Oyong. Sakop to siya ng Suwal. Yung isa na pupuntahan naming barangay ay sakop ng Labrador. Kaya medyo malayo po ang aming ikot dahil po ay nasa nasa bundok. Nasa bundok tayo. Ay sa bundok, nasa tabing ilog sa tayo, kaya iikot kami, iikot ng iikot. Yan ang aming dinadaanan. Mabato na lugar. Hindi naman to rough road, mabato lang siya. Di malubak pa, hindi siya malubak. Rough road siya, rough road, pero mabato. Ayan, dito tayo. Oh, yeah. Aming dinadaanan ay mabato, mabato-bato. Ayan o. Aray. At yap. Sasakyan tayong nakikita doon sa ating kanan na bahagi. Ayan o, tingnan mo yung takbo ng ating sasakyan. Kurukuntod ba? Kurukuntod o sa Bisaya pa. Kurukuntod. Oh, dito tayo. Ahon tayo dito. Dito ba sila bumili? Dito sila bumili? Dito sila bumili? Kunin na lang natin, baka makalimutan ni Bong. Ha? Ayan po, no, matulis. Tawid naman po kami ng ilog. Kasi medyo ano dito, palalim.
Dahan-dahan lang tayo dito dahil ang ating daan ay mabato. Mabato ang ating daan. Tulit siya. Dito tayo, babaybay tayo dito mga tolits. Ito, babaybay tayo dito. Yan o, diba? Baybay tayo, baybay. Ito sa ilog. Ilog talaga to mga tolits, yung ginadaanan. Yan o, ilog. Alright. At ito, ayan na. Dito na tayo sa ilog. Diba? Ito matulit, palabas na po kami dito ng ano. Palabas na po kami dito ng highway. Ito. Op. Boy, may nagbuldos. May nagbuldos-buldos. Yan o, mga tulit sa nag-ano na buhangin. Graba. Oo. Alright. Ano siya ng buhangin. Mga buhangin. Kita nyo, matulit, naghukay ng buhangin ang piloder. O, diba? Libre sila dito ng ano, libre sila ng buhangin at graba. Tapos ibibinta sa hardware. O, diba? Ito na tayo. Ayan. Dito na tayo, palabas na kami ng highway. Alright. Ito na ba yun? Tama ba? O mamaya-maya pa? Wala pa pala mga tolits. Layo-layo pa pala ang aming layo pa pala itong aming pinanggalingan. Akala ko malapit lang. Malayo-layo pa pala mga tolits. Akala ko malapit lang, malayo pala. Yun yung elf na nagpunta doon kanina, na naghakot na ano yan matulis, naghakot ng mga bato-bato. Opya. Malapit na kami palabas ng highway. Medyo ano pa lang, rough road ang daan. Yan, aroy sumasayaw, gumagalaw ang ating sasakyan.
natambayan noon. At ito'y palabas na ito ng highway, yung lugar na ito. Ayan. Ayan. Alright, dito na tayo. Palabas na ito ng highway. Ay, open muna natin yung ating dita. In 400 meters, turn left. Matulits, at andito na po kami sa isang barangay papasok doon sa kung saan po kami manundo. Medyo malayo-layo din to, matulits, yung aming pinanggalingan sa kabilang side ng bundok, at umikot po kami dito sa bundok na ere. At yan po, let's go. Bagal tayo kasi may mga naglalakad siyempre. Yan o. May pilay si Doggy. Kawawa naman. Opya. Yan po, may sementeryo dito, mga tolits. May sementeryo tayong madadaanan. Happy po tayo'y tumawid ng maliit na creek na walang tubig. Ito, ayan o, kitang-kita mga tolits, yung welcome tayo sa sitio Bait ito. Ba, nakarating dito si Amy Marcos, ang kanyang platform. Dito na tayo sa ibang lugar, sa ibang planeta. Yan, ikot-ikot, ikis-ikis. Yan mga tolits. Dito talaga ang aming sana ito sharp curve.
buti dito mga tol, simentado yung daan namin dito. Oh, diba, kahit paahon yan, simentado pa rin yan, pero okay lang yan mga tolits. Yan o. Ay, dito na yata kami. Dito na yata, o di pa, o may kuan pa, iikotan pa. Layo-layo pa pala mga tolits ang ating pupuntahan. O diba? O sana malayo-layo nga, malayo-layo nga. Alright. Oh, palusong. Ayan, andito na kami mga katolits. Dito yan o, kita yung bundok dyan. Dyan sila sa kabundukan na yan manggagaling. At kami ay andi dito manundo sa lugar na ito. In 300 meters, you will arrive at your destination. Nagsasalita na ang ating navigation. Dito na tayo. Ayan. Alright, matulits. Nandito na kami sa area. Alright. Pipwisto muna tayo. Paparada tayo. Pipwisto tayo at paparada. Paparazzi. Ayan. Alright. Dito na kami. Okay po, mamaya konti matulit yan si Joey Boy oh. Iniwan namin si Bong doon. Ay. Yun po no mga katolits, andito na po kami ngayon sa Sitio Baito. Andito na po kami ngayon at dyan kami galing sa kabilang bundok na yan, sa Barangay Oyong, yung area na yan dyan. At dito daw sila bababa, kaya dito kami pinapunta. Calling by radio. Ayan, at ayan si Joey Boy at ako, si Bong naiwan doon mga tolit sa Barangay Ugong, doon sa may mga mabatong ilog. Ayan po yung paligid dito mga tolit. So, alright, ayan o. Diba? Tahimik na lugar mga tolits. Ayan, may sirang ano na doon, sirang bahay na doon o. Sira na. Dito lang po kami mga tolits maghintay. Ang oras po natin ay, kasi sabi sa kausap dun sa radio ay kuan daw, alas 3. Ang oras po natin ay 1:47. Mga 1 hour na lang mahigit sila mga tolits bago makarating dito.
Kaya dito lang kami magtambay ni Joey Boy at maghintay kami dito sa kanilang pagbaba. Yan sila, bundok na yan, at doon na side sila bababa banda. Okay po no mga tolits, ito na po ang ating update sa oras na ito. Kita-kits na lang tayo mamaya. Bye bye.